Pade, pero gabos yan is Nover. Pero gabos yan is Nover. Hindi ko lang aram pala eh. Wait lang, wala. Bilang nga daw pade. Bilangan mo. Pero pade, nabilang mo na. O sige, mabakal daw sa Ronggima. Hayop ka pade, di ka na di magbakal, hayop ka, bakit ka ng padi yun. Lintian ka, visit ka. Yo, shout out kay Darwin Binalingbeng, shout out kay Kenneth Nailes Mikaya, shout out sa inyong dua. Pa-shout out na lang sa iba. Let's go.